welcome back to my channel, Jai. Okay. Medyo dugutin kayo karon. Okay. Laban. So, ang ganap di Iron is, mag-imamig pang background no, para sa akong vlog. So, mag-set up ni dire nga side, pampintala na, kasi mura siya renovation po. Mag-renovate po, magpintal mis akong closet, you know, pintala na ako itong closet, mandaan na kayo, magulang pa sa ako, ano, okay. Makagaba na siya. But before that, magkaon sa ata, oy, para dito magkurog-kurog sa pagkain, okay. Hello, magkaon sa ata, among sudan karon is pampahaba ng buhay. Wala yung birthday, pero pampahaba yung caption seat. So, lafang namatay. So, dahil alam kong ipamalit, mga princess. The first item ng kong ipalit is, kani siya, okay, relo pag-design na siya diya, okay. Dahil siya 65 pesos, okay, wow. Para late mo kita permente, so magbutang tagpuan mag-design, okay, wow. So, next is, ako yung mga flowers, you know, kanina, mga flowers, okay. Then, napag yung mga pakuan. Yabi mga dye, go sa akong closet, akong yabihan, okay. You know, makuan siya. Ang yabihon, anak. Ang yabihon na siya sa akin sa kuan. Sa closet na ako. Sa closet to sa kuan. Sa akong smulos, no? Para secure sa mga kuan. Sa mga panty, dili mga dagiton. Dili dagiton sa mga laki. Mga daga. Oh, mga daga. Daga di ay dili laki ko pud super food ka laki. So napag ko yung ano, you know what is, ako yung favorite color is white, green, and black. Basta na yung mapadala mo sa niya, taro nga pa-video mo yan! Chara. O kani siya, kinapalit ko kani pagtanggal sa mga, you know, yung mga laway diri nga, okay, tanggalon to siya. So, napag ko yung ani sa pagpintal, paintbrush. So, napag ko yung ani, char, design dito na good, cut, Ay, di ka lakoni. 42, ay, uy. Pagtanggal sa tanong, mga kuan. Yung mga memories, mga kasakit na gano'n ito. Char lang. Naami aircon diri, no? Tanaw, pakita. Aircon ka ni diri, nari ang mga hangin mong dusot. No? Nari ang mga hangin mong dusot. So, kamo na may aircon. Kami na, ipalit lang. Das kayo mga aircon dito. Abot ko siya dito, okay? At before na magpintal, no? Before na to, tabunan ang mga kasakit. Mga... Ay! Char lang. Siligan sa nato. Okay, bumasa tagsiling na mahalin. Baduy. Okay, actually, guys, mamahalin siya. Okay, against the light. Against the light, against the light. Gasto niya ra. Ano nga pag-video? Sabi na takiling, wait lang. Takiling ang mga tawa. Ano ang magtanaw ko, ang mag-video. Kasi Tagalog sa siligta ko. Daspan. Ay, Ay, ko din niya. daspan. O ayun, takilig kayo magtanaw, mag-ana. Yun ay post daw. Vlog man eh. Yun ay post. Nag-vlog pa kang din may post. Is diri ko. Buang ka. So, bagong latest siya ngayon, no? So, kung may nang kaani, Mahilo. so, mga to, akong baby! Baby! So, okay. Relax at takay, mag-eat sa tawag. Utang. Inutang naman siya. Okay, so ganyan siya. Okay, macaroni. Kalimot naman ano eh. So, relax at tanong. Dirt na kayo. I-montage na ako mga akong pangkaroon. Akong idea. Oh my God! Mukha litos, oy. Basta i-montage na ako ang finished product sa, you know, sa aking gibuhat. So, pag gusto mag-utang diha, call 01 Charlotte 09 Melody. Kami nagkasya dahil. So, oh my God, nakadungog mo!
Sa mga hili ko ng estadya ha, tamban-tamban. Hindi po ba sa tambay eh? Ano ni hapit no? Hindi ko din ako Kamusta? Happy. Ang ko ano po? Oh my God. Divider. Divider. Ay, akong closet. Ako na pong pintalan. Kaya dirty na kayo siya. Dirty siya color. Check mo tas kami butang na. Takot-takot. Tik-tik-tik-tik. Lahat pud may kuan. Tik-tik-tik. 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 Ngana Sa laki. mabay, ngana. Tik-tik-tik. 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 Takot-takot. Takot-takot. Gatay. It's just like a movie. It's just like a song. Oh, wonderful to work. Urong. Amin. Okay, so na pakita mo. So na to mga kwan pa mi nakabutang wafa ko wafa. Jijihan days. Sabi mo sabi ni wafa na ay sanay na ay sabi way uyab. Wafa na ay uyab. Na Jiji boy. Oh, padala yan. Yeah, halo ako. Madlok ko. Ano halo ka ko? Lain kaayo. Hilok. Ay pati ya. Ay pa siya environmentalist diya ako tapos patay ko. Mantika. Ano? Okay. Okay. Friend, dito ka friend. Hindi ka bangay din friend. Let's do the pintal session. Oh, this is my closet. So you can put my color white because you know white is symbolize cleanliness and purity. May gong ulo. Maigo bitaw mi daron, purity ka daron. Purity ka igo ka daron. Ikaw. Oh, ano. Words are falling apart When there's no light, I'm break out the darkness when I look at you. There's no way. There's no way. There's no way. There's no. There's no There is no guarantee. This life is easy when my world is falling apart. That I can't find my way home anymore. That's when I look at you. Hey guys! So ngayon is okay, i-finish product muna natin siya lang. Ano ba yun? Hirap Tagalog, okay? So yun, so ngayon, is tatapusin na natin ang proyektong ito, char lang. Special hammer, no? Made from China. Char lang. One eternity later. Fight!